Tapos itong bilangan ay agad sinunggaban ni Kabayan ang nahihilo pang kalaban. Sumasabay pa sa basagan ng mukha itong taga-Thailand, pero grabe ang pressure na ginawa ng Pinoy. Kino-corner ang kalaban at sa gitna ng palitan ng mga suntok ay nahuli ng malamasong kombinasyon ng suntok ang Thai boxer at bagsak na naman. At tinapos na agad ng referee ang laban dahil tila nawala Smart Magnifico Magsayo, you are watching Channel Manoy.